Paubos? Sige. Paubos? Yes. First, Karash Graham. Yes. And next, Yung ating butter. butter. Ating melted butter. So, Hello. lalagay mo yung onting powder ng sugar. Yes. Para may onti lang. Bang pang banana Cookies. Yes. Cookies. Taste like cookies. Mama, sarap siya. Sarap talaga. May butter. Yan. Tsaka masarap ito may butter and powder. Taste muna natin. Masarap. Kasi ang sarap nito, guys. Hindi pa ako nag-taste Yan. lang. Sige, mix mo. Pag na-mix na, dito natin ilalagay. Ay. Okay. Para ka lang naghahalo ng buhangin. Dahil wait, ganito mo lang matigas at saka ako mag-stir. Matigas. Mix mo, mix. Ano natin. Lalagay. Ilalapat na. Cheesecake. Blueberry cheesecake. So, yan. Kailangan lang natin siyang palitada. Palitadahan na natin siya. Ano ko ipakita? Go, lagay mo na. Nestle cream. Yan ay Nestle cream. Kailangan ano muna natin. Ay! Ngayon, nabili na to na 79. Dati naalala ko, magkano lang to? 25 pesos noon. Ang name ng nanay ng mama ko, Nanay Nene. Bubuksan na natin. I'm ready. Kasi dapat ako. Lagay mo dun inside. Ako na. So, ayan ang ating cream cheese. Taste na. Masarap yan. Taste. I want lahat. I don't like that thing. Start natin. Medyo malaki na lagyanan natin kaya kaunti tignan yung ating ingredients. So ngayon, ilalagay na natin yung Nestle cream. So pero, bago yan, imimix ulit ko yung Nestle with sugar na para may lasa naman yung ating cream. Yan. Ngayon, ita-transfer natin yung ating cream cheese dito. Is lalagay natin. Lalagay natin yung cream cheese dyan. Pagurin natin. Sayang. Dahil mahal ang cream cheese, dapat walang matitira. Ice cream na, diba? So, mix natin silang dalawa na. Siyempre, hindi yan titigas ng ganyan lang yan. So, kailangan natin haluan natin siya ng gelatin para pag nilagay natin siya sa ref, matigas na yung ibabaw mo. Yan, nag-dilute ako ng gelatin. Akala mo color condense. Kasi may ano na rin siya, tamis. Kaya, ayan. Jello. Jello ang ating ginamit. Parang si Jello yung ano yun. Hindi gulaman. Yan. So, para tumigas ang ating Sabi mo Jello. tikman natin kung okay na yung tamis.
pa-taste daw. Yan. Dadagdagan natin. So, ito, ayan. Idadagdag ko yung additional sugar natin. Kasi, wala siyang tamis. Kaya, ayan. Daddy, parang gusto ko ulit. I think okay na to. Kailangan na natin siya Daddy, gusto ko i-toppings. ulit pumunta sa may Batangas. Tapos, yun, ito-toppings ko. A few moments later. Wow. That is so nice. Oh my God. That is so really nice. Oh, parang ano siya guys, ice cream na Oreo. Ice cream Oreo kasi kulay brown. Yung black. The other one here. Yung last one. Ayun. Why? Kaya masarap. Kasi pag walang ganyan. So, tatlo yung nagawa natin. Kasi for daddy, meron pa tayo. Cheesecake nga. Na, guys, natulog kami kagabi kasi tapos na kami. Inantay matigas. Kasi inantay namin matigas na namin blueberry cheesecake. Hindi natin kaya ipag ba yun doon sa may namin, fridge namin. Kasi yung mata namin dito, masakit sa mata. Mablablak ang mata natin. Hindi natin Blueberry nga. Blueberry. Grapes. grapes na blueberry. Concord. Alam Grapes. ko. Ako sa dito. Pwede maging grapes. Grapes nga yan. Pwede maging grapes. Dami. Hindi, yun na lang. Yun na. Hindi siya grapes. Walang blueberry. Makuha na tayo ng Lagyan natin. At sarap. Yung asin. Thank you for watching everything our videos, and like and share, subscribe to our channel, to our blueberry cheesecake, and Jesus God every time loves us, but God help us to make blueberry cheesecake.